Nakita ka na ba ng balitang parang ang bigat pakinggan? Yung tipong magugulat ka na lang lahat ng tao pinag-uusapan na ito? Isang click, isang share, at ayan, trending na. Pero totoo nga ba ito? Ganito kabilis kumalat ang fake news, lalo na tuwing eleksyon. At hindi lang to basta chismis. Pwede nitong baguhin ang isip ng botante. Pwedeng sirain ang reputasyon ng isang kandidato, palabasing umatras na siya, o biglang may naimbentong iskandalo. Lahat ng yan para lang maimpluwensyahan ang boto mo. May gumagamit pa ng AI para palabasing may sinabi ang isang kandidato, kahit hindi naman talaga. Pero paano nga ba malalaman kung legit ang balita o pampagulo lang? Narito ang 3-step rule for verifying news before voting. Step 1, suriin ang source. Galing ba to sa opisyal na page o kung saan-saan lang? Ikalawa, tingnan kung may ibang nagbalita nito. Baka kasi gawa-gawa lang. At ang panghuli, mag-fact check bago mag-share kasi baka ikaw mismo ay sinasadyang nakakadagdag sa gulo. Sa eleksyon, bawal ang haka-haka. Mag-isip, magtanong, mag-verify, bumoto ng may tamang impormasyon. Ako po si Ashley Jan Punzalan. Para sa CLTV 36, boto mo, kinabukasan mo.